yun. Tawagan mo ako, Arbela, kapag ano namatay. Babae. Arbiali? Where are you? Yala! Go inside. Go inside. Oy, Bella, mataktak pa di camera ni Daddy. Let's go. Tara, maglakad. Oh, agas. Where's that? Like a snow. I just said it about me today.
here. Careful. Hello. Mommy. Hello. Hi! Ayaw, huwag dyan. No, no. Madali siya. Slope na. Say hi to the little boy, Daddy. Ha? Say hi to the little boy. Ay, Dada ka. Ay, Dada. Where are you going? Where are you going, Mavic? Should we face that way? I-face ba namin dun sa harap? Saan kami haharap ni Jerry? Oh, doon na lang kami haharap. Oh, look at the dog, Arviola, oh. Oh, watch mo si Daddy dyan. Did I put my phone there, Daddy? Stay here na lang sa ano. Where are you going? Hoy, dito ka lang. Don't go there. Baka may ano dyan. Come here. Dito ka na. Dito, hindi sa apoy. Napasok ka. Tagay na naman mo sila kay. Yan. Oh, you watch Daddy. There. Nah, don't touch that. Dati dapat ko na rin si Jerry ng konting shirt ano? Ha? Hmm? Konting shirt na naman yun. Ha? Hindi yung may table. Harap ka ng ano, Yung may yung may table. seatbelt. Yung may table nga. Ha? Yung may nakapapit ko yung may table dito sa. Oo. Maglakad. Pakita ko ba yun? Yung babae ko sila pumunta sa park. Ha? Mag-park daw siya. Saan? Doon daw yung kaso sabi ko baka malayo. Dito daw. Eh, dati nung malaki na yung apoy. Hindi pa kayo gumawa. Wait lang. Di, adi pa ano yan. Place ko. Pag na mga pag. Oy, not in the fire. Daddy, malakas na yung apoy mo. Tayo na dito lang ito, anak. Ang bagay, bakit? Takawan, may isa.
Ano yan? Ha? Kami hindi ka nga sa apoy kasi. Check na nga ako, hindi apoy ko. Maloko ka na. Lagyan mo yung lapit mo. Ano? Pagpagi apoy na din. Just there. No more. Yeah, no more Just there. Oh. Sinit ko na na. Oh. Sinit ko na na. Pangapasigan na ito. Sinit. Jerry mo. Sinit. Dito, lakad na tayo dito. Yeah, lakad na tayo dito. Dito. Strike. Kapang tumilo. Dito kami ate Bella. Yes? Why? Oh, dito ka. Wow. Ang mga ingato pa 10 oh. Pasok ka sa loob. Go inside. Bella, magkasta-kasta ka na dito. Don't say that, sir. Don't say that. Ne? Ako may nalagi pala palang ganan ko pagsabot ni yung batang ng daddy. Meron dyan. Ha? Meron dyan. Huwag mo nang lapitan malapit ka na nga. Malapit ka na nga. Oh. Marami ka pa bang yun? Ha? Oh. Kami ka naman na. Dito lang alam isa. Hoy. Kahit kung magtuno niya. Ne? Nalipatak mo Dismoy. Sinalak ko mo Dismoy na daddy. Dismoy tayo doon.
nangyari niya ay galabi ka na. Kagabi para lagyan mo daw din ng rice yung plate niya. Ito. Ha? Ito. Ilagay mo nito agad nagtani baba niya. Dito may ulo. Baba mo lang. Baba lang. Alis mo kasi yung sapatos mo. Ano ba yan? Sos ka naman, Jerry. Ay! Magsapatos ka. No, no, no. You wear your shoes, anak. Wear your shoes. Wear your shoes. Wear your shoes. Wear your shoes first, anak. Are you allowed to pass me the shoes? That shoes? Please. Why did you wear your hoodie? Paano ba isuot yung hoodie mo? Go get your hoodie sa car. Wala ngayon na. Wait lang anak. Wala kayo. Wala kayo. Okay. Ano pangalan ng post na pupunta natin? Ano pangalan ng post na pupunta natin bukas? Ha? Oh, dito. What's the fire? There. Ano sa mga yung gumandiman? Don't touch there, madami ang kamay mo. Ne? Allergy ka na. Wala big fire. Marami tayo na tago. Pagka. Buka. Big anak, big ah. Buka. Paskapan. Kapit yung taan. Balong ka. Tayo, agad yung kamot doon. Sino nga tayo? Ah? Ano yung biyaya? Bagang nama. Ganun. Napigil na ang bulsa. Baka naman yung gusto i-work. Pinapray ko nila. Masabi na tayo. Pero ka ba ako? Papainit na mamaya. Kung gusto mo. Ayun. Pagtulog itong mga bata, hindi tayo maghahangout ng dalawa niya. Ruby Falls on the way. Sige ka, iuwi na tayo ni Daddy. Wala nang waterfalls. Okay, don't say hi. Say hi. Which way now, Daddy? Straight that way. Straight down.